araw po sa inyong lahat. Ngayong araw po ito ay gagawa po ako ng aming DIY na bamboo na pangsuporta ng aming mga tomato. Ayan po sa likod ko. Nasimulan ko na po yan kahapon at yung isang araw, pero hindi ko pa po siya natapos. Ginawa po namin siya para pangsuporta po sa aming mga tomatoes para makaakyat po sila ng mas mataas at makapagbigay po sila ng mas maraming bunga. Iyan na po yung aking nasimulan noong isang araw at kahapon po. Yan po yung aking nagawa na bamboo. Nagkulang po kasi yung aking bamboo at nanguha pa po yung partner ko doon sa wild ng bamboo. So ang napakaganda po dito sa aking DIY na bamboo na pangsuporta ng aking mga tomato ay wala po siyang gastos. Kasi itong mga bambong ito ay kinukuha lang po namin sa wild at libre po siya. Wala pong bayad. Ang kailangan lang po naming bilhin is yung alambre. So, yan lang po. So, wala po siyang gasto. So, napakaganda po niya sa garden. Yan. Malapit na po siyang matapos. So, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po inasimbol ang bambong yan. So, yan. At pag nag-install po kasi kami dito sa France, sa South, malakas po kasi na yung hangin katulad ngayong araw. Umaabot hanggang 70 to 100 km per hour ang hangin dito. So, kailangan po talagang mag-build ng ano ba yan? Yung matibay talaga yung mo para sa mga tomato. So, pagkatapos ko pong gawin ang mga bambong iyan ay itatali po namin sila dyan sa wall para sigurado po na hindi sila masisira ng hangin. So yan po. Tara, samahan niyo po ako.
at malapit ko na pong matapos ang aking DIY na mga bamboo para po sa aking tomato. Yan, natatapos ko na rin po ang aking DIY na bamboo para po sa aking mga tomato. So yan. Ang sabi nga po ng anak ko ay kulang na lang po yung roof na lang po para maging bahay-bahayan na po nila. At mamaya ay ikakat ko po yan sa taas para po parehe po sila ng level sa taas.